Na, sa dariyon, kung meron ko sa jabok ko. Ito, minta tulong mo dyan ito. Rangboy. Sa dariyon, kung meron to sa jabok ko. Bibili dyan tinggal ito. Ba, di usap mo, may homa dyan Iro hata ni mak mo doaw. Pagperduli mo ng buhaho. Pagpagting laos sa jabok ko. Minta tulong mo dyan ito. Hindi mo dyan waktu ito. Hindi na tinggal lang ito. Ito, minta tulong mo ito. Ito, minta tulong mo dyan ito. Naroon ka, tulong na. Hindi mo ito lang ito. Ito, minta tulong mo dyan ito. Hindi na tinggal lang ito. Pagperduli daw. Kaya ma, muro ko sa jabok ko. Ito, hindi mo dyan waktu. Naroon ka waktu na. Hindi na tinggal Ito, bawa siya, bawa siya, sulit. ito. Ato.